Hello channel, welcome to guys. Ito na guys, no. Dito na tayo sa Ilona's place. Ayan, reception. Ayan, consumption, di ba? May dalang coke sa loob ng fine dining. So the best. Aray ko. Ha? Meron ba? Kaya mo next time motor dadali natin. Oh, kita nyo. Ayun guys, kita nyo ba yan? Today. Ito. Golden hour tawag yan. Kita ba? Yes. The golden hour. Pero medyo maraming polusyon. Pwede ba siya maging reception? Do you wanna ask? Medyo pricey. Pero let's try. Kaya Gago! Prepare ka half million. Akit ako, gusto mo tanong ako? Kasi iwan. Time lang sila. Why are you staring? Gusto ko sana doon tayo nakaupo eh. Eh wala, dito ka nagpa-assign. Hindi, sabi ko. Wow! Hindi naman pala nila kasi hindi. Sila yung nag-asal. $2,000 years later. Gibara. Doon nakapwesto yung puto bongbong, no? Hindi ko natikman. Kasi tatlo sila. Tatlo silang humara. Pero kapag dada, ano masasabi mo sa nakain mo ngayon, pre? Crunchy. Crunchy. Alin? Yung macaroni? Crispy. Crunchy yung macaroni. Crispy. Crispy. Yung kawali. Napabili nga si Vicky. Yan. Kailangan tayo yan. Yan guys. Welcome to the channel. Nandito kami sa reception ba to? After party ng Nicking. Yan. Congrats bro. Tingnan nyo kung gano'n sila kaseryoso. Shout out mo na si Pin. Stop mo sa kanya. Hoy, shoutout mo na, Prince! Alin? Shoutout pala sa sarili ko. Just
Tiyan yun.